mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Dear Titangelo at Rocky Terra, pinili kong isulat ang kwentong ito at ibahagi sa inyo. Umaasa akong wag sana akong mahusgahan ng malala. Itago nyo na lang po ko sa pangalang Iris. At ito ang aking secret file. DJ Titangelo at DJ Rocky Terra. Isa akong solo parent, may dalawa akong anak. Ang mister ko naman ay nasa kulungan. Nasentensyahan siya ng pagkabilanggo at 20 years siyang nakakulong. Habang sinusulat ko ito, magtatatlong taon na pala siyang nakakulong. Kung kaya't matagal-tagal pa ang aantayin bago siya makalaya. Madalas ko siyang dalawin sa kulungan. Paminsan-minsan, sinasama ko ang mga bata para makilala rin nila ang tatay nila kahit nakakulong ito at malayo sa kanila. Minsan, ako lang din mag-isa ang pumupunta lalo na tuwing nalulungkot ako at namimiss ko siya. Pero, hindi ko inaasahan na dito ko rin pala mararanasan ang isang bagay na hindi ko pa nararanasan dati pa. Hindi kasi alam ng asawa kong nasa kulungan na may iba akong lalaking kapwa niya ring preso. Pero nasa ibang selda lang naka-assign. Itago na lang natin ang lalaking ito sa pangalang Jess. Si Jess ay nakakulong dahil sa pagnanakaw. Siya ay minsang dinalaw ng kapatid niya. Naroon din ako nung araw na yon at dinadalaw ko ang asawa ko. DJ Titangelo at Rocky Terra, hindi ko napigilan pero parang nabihag ni Jess ang mga mata ko noong minsang magkasulubong ang mga mata at paningin naming dalawa. Dito na nagsimula ang pagkakaibigan namin na unti-unting lumalim sa paglipas ng panahon. Sa tuwing bumibisita ako sa asawa ko, ginagawan ko ng paraan para saglit na madalaw rin si Jess. At tuwing nagkakausap kami, iba ang pakiramdam at emosyon na nananalaytay sa akin. Para akong napapaibig ulit. Panibago pero pakiramdam ko ito yung totoong pag-ibig. Sa totoo lang, DJ Rocky at DJ Titangelo, hindi ko mapaliwanag ng maayos, pero masaya ako sa tuwing kasama si Jess. Iba ang klase ng ligaya na meron ako kapag siya ang kasama ko. At hindi ko pa nararamdaman yun sa asawa ko. Sa kanya ko lang naramdaman yung parang walang kapantay na kaligayahan. Sa tuwing nag-uusap kami, sa tuwing nagbibiruan, at sa tuwing hinahawakan namin ang kamay ng isa't isa, doon ko nare-realize na mas mahal ko si Jess kaysa sa asawa ko.
Aaminin ko, hindi tama ang ginagawa ko. Dahil kasalanan ang magkaroon ng karelasyon na iba habang kasal ka sa taong minamahal mo. Pero sa totoo lang, hindi ko talaga mapigilang mahulog din ang loob ko sa ibang tao. Oo, nakakulong din si Jess pero siya na ngayon ang mas nangingibabaw na nakikitaan ko na magandang kinabukasan kesa sa asawa ko. At hindi ko pa man alam kung paano mangyayari yun habang nasa kulungan siya. Pero isang bagay lang ang sinisigurado ko. Kailangan ko nang hiwalayan ang asawa ko. Hindi alam ng mister ko ang pangyayari sa aming dalawa. At yun ang alam kong alam niya. Noong minsan dumalaw ako sa asawa ko, dito ko nang inamin na nahuhulog ako sa ibang lalaki. Sa unang reaksyon ng mister ko, hindi siya nagulat. Pero nalungkot siya sa nalaman niya. Bagamat hindi ko sinabi ang totoong kinahuhumalingan ko na loob ay kapwa niya ring nakakulong sa parehong jail facility. Basta ang ibinilin ko sa kanya ay kung ano man ang mangyayari, sana ay respetuhin niya ang desisyon kong magmahal ng iba. At sinisiguro kong hindi ko papabayaan ang 2 bata sa poder ko. At isa pa sa naging kondisyon ko ay bibigyan ko pa rin siya ng pagkakataon na makilala siya at makita ng mga bata. Sa totoo lang, DJ Titan at DJ Rocky, hindi alam ng mga bata ang relasyon ko kay Jess. At ayoko ring sabihin dahil bata pa sila para maintindihan ang lahat ng nararamdaman ko at lahat ng tumatakbo sa isip ko. Ayoko ring lalo pang maging masama ang tingin nila sa tatay nila. Kaya kailangan kong solohin ang anumang namamagitan sa amin ni Jess. Hindi ito po pwedeng malaman ng sino man at ng mga anak ko. Mga kabisyo, DJ Titangelo at DJ Rocky, noong minsang dinalaw ko si Jess, nasabi niyang malapit na raw madesisyonan ng korte ang kaso niya. Kumpiyansa naman daw siyang matibay ang ebidensyang inihain ng kanyang abogado. Para daw mapawalang sala at makalaya na. Agad-agad ko naman ipinanalangin na tuluyan na siyang makalabas at makabalik na sa pamilya niya. Saka ko na rin po problemahin ang pagpapatuloy ng relasyon naming dalawa. Dahil madali para sa amin ang lahat na makalabas na siya, pero sa kabilang banda mahihirapan ako at kami kung tuluyan siyang matatalo sa kaso at hindi makakalabas pa ng tuluyan. Narealize ko, Titangelo at Rocky Terra, na nawawalan na ako ng amor sa mister ko. Kay Jess ko nakikita ang future na binubuo ng isipan ko.
Kaya para sa akin, mas ipinagdarasal kong makalaya na si Jess. Pero kung makakalaya man ang mister ko, edi mabuti para sa kanya. Pero baka wala na siyang balikan na asawa. At ayoko na rin kasi. Dahil naglaho na ang pagmamahal ko para sa kanya. Hindi ako umaasang magiging madali ang lahat para sa amin ni Jess, pero determinado kong ipaglaban ang pagmamahal namin. Kahit mali ito sa paningin na nakakarami. Dahil sa huli, kaming dalawa rin naman na mabubuo. At magbubuo ng buhay na gusto namin. Lalo na kapag nakalabas na siya at tuluyan na napawalang sala. Mga kabisyo, DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, sana mangyari ito sa lalong madaling panahon. Muli, hanggang dito na lang at maraming salamat sa pagbabasa. Ako si Iris at ito ang aking Secret File.